My channel. So today, gagawa na naman tayo ng bagong video, and this time, itatry ko itong bagong automatic hair curler na nabili ko sa Shopee, and nabili ko to sa halagang 274 pesos, and yung shipping fee niya is 40 pesos. And dahil nga 11/11 sale, so meron silang promo na tuwing 11 AM and 11 PM ng umaga at gabi, meron ka makukuhang additional na cashback na 100 pesos. So, 274 plus 40 is equals to 314. Tapos, ginamitan ko pa siya ng Shopee coins. And, basta parang lumalabas na 200 pesos ko na lang siya napili. So, ilalagay ko na lang sa description box down below kung saan shop ko siya napili. So, ito siya guys. Super excited na ako i-try ito. So, ito yung itsura niya. Ayan. So, siguro sa mga ibang video na panood nyo na to, pero syempre ay nalaglag. Magkakaiba naman kami ng hair type kasi tinry ko na, actually na-try ko na to, pero yun nga, dun sa mga ibang na-try na to is kalimitan sa nakita ko mga hair nila is usually mga rebonded or medyo spang, hindi man spang, yung magaspang. So, sabi kasi nila pag ganun daw yung hair, madali siya ikulot. Unlike yung sa buhok ko, yung buhok ko talaga is super nilalamunan ko, super bagsak and super straight. So, yan. Na-try ko na to pero medyo nahirapan nga ako kasi nga ayaw siyang sumunod dahil siguro super straight talaga ng buhok ko. So, ito yung mga kasama niya. So, may kasama na siyang supply and dalawang hair clip. Inuubo ako. So, ayan. Pakita ko na sa inyo. Tapos, yung kasama pa niya is may kasama siyang ganito. Ayan, kung paano ganito. Kaso Chinese yung nakasulat sa kanya, kaya hindi ko rin naintindihan yung mga sinasabi niya. So, cute lang yung box niya. Ayan. And dahil ito yung ano niya, yung packaging niya, yung box niya, parang pinorder ko na rin yung damit ko. Parang peach yung color ng box niya. So, ito siya. So, ito nga lang yung sasaksakan niya. So, wala pa siyang kasama yung ganito. Naka-ready na. So, dapat kapag bibili ka nito, may ganito ka na. So, nag-order nga ulit ako ng ganito kasi nga gusto rin ng sister ko. Kaya so, nung umorder ako, nung binili niya, ewan ko kung bakit may diretsong saksakan na yung kanya tapos yung akin ganito. Kailangan ko pang kabitan ng ang tawag dito. Hindi ko alam walang tawag dito. So, ayan guys, excited na akong i-try ito. So, gamitan ko pa ba siya ng tip? So, try ko lang. So, baba ko lang to. Medyo natagalan ako. Dahil hindi pala gumagana dito yung saksakan ng aircon. Ewan ko kung bakit. Kasi ngayon ko lang na-try hindi siya gumagana. So, ito na nga guys. Meron siyang running off. So, ito yung buhayan niya. So, ngayon ko nakita niya naka-on na siya. And, ready to go na ako. So, hintayin ko lang siyang uminit. Siguro mga around 3 to 5 minutes and ayan, wait lang natin siya uminit. So, yung gagawin ko is i-clip ko muna yung aking hair. Unahin ko muna yung baba. So, medyo pawisan ako guys. Eh, kung magkakaigi talaga itong hair curler dito sa akin. Kasi nga, yung buko is basang-basa ng pawis. So, sobrang nalalaglag. Sobrang dulas kasi ng aking buko. Na muna natin. So, unahin ko na muna itong kanan. And, kapag kanan, ang itatry ko is itong nasa left ko. So, start na natin, guys. Oh, good luck po me. Basa yung aming buhok. Actually, kanina pa ako naligo, pero basang-basa siya ng pawis. So, ayan siya, guys. Ay, may naiwan. Wait lang. Hayaan lang natin siya. Umiikot-ikot. Okay. Tingnan na natin. Ayan. Wow. Ang ganda, diba? Kahit basa yung buhok ko, ganyan lang yung gusto kong
Gusto kong style ng hair, yung hindi masyadong kulot na kulot. Ay, di ka lang wait daw sumabit. So, itong aking hair is super bagsak. So, yung iba, mas ginagawa nila, mas matagal pa siyang gumaganyan. So, katulad nga sa mga buhok na ganito, katulad ng buhok ko, super straight. So, mas maganda siguro kung tagal-tagalan nyo pa yung paggaganito. So, tingnan natin guys. Wow, ang ganda. Kita niyo ba? Ang ganda niya. Teka lang, tanggalin ko lang yung medyo. Ito yung part na hindi pa straight. Ayan. So, mas maganda rin kung manilitis yung, ay, wait lang. Ulit. Arin ko ang init. Ayan. Pwede ko yung maglagay ng background music, mga patutog-tutog habang nagkukulot. Oops. Yep. Ayan. Ganito lang yung ganda, o diba? Very nice. So, baba na natin yung clip. Ito naman. Actually, diba? Tapos na agad siya. Pinakamagandang part. Yung pang-ibabaw. So, pinaka-importante talaga is yung ibabaw. So, manipis lang yung kukunin ko. Oops, may naiwan. Wait lang. Ayun pala yung bangs ko. Wait lang, isama natin siya mamaya. Ganda. Ang ganda niya. So, dito naman tayo sa kabilang side. Ang ganda, grabe. O, kita niyo ba? Ang ganda to pag may mga pupuntahan kang mga event. Ayan. So, kung ito yung pinindot ko sa kanan, itong left, dahil kaliwa lang, nasa kaliwa tayo, ito namang right yung pindutin ko. So, start na ulit tayo dito sa pinakang baba. Actually, hindi ako sanay magkulot dito sa kaliwa. And nakailang practice din ako dito. Ayan siya guys. Kanan naman yung pinindot ko kasi nasa kaliwa na ako. Oops, yeah. May sunog siya. Nakakatakot din. Ayan. O, diba? Ang
Ganda oh, palabas yung kulot niya. Ayan, makikita mo na. Okay, next. Hair upon using this automatic hair curler na nabili ko sa Shopee. Grabe, sobrang dali lang niya gamitin and ilang minutes ko lang ata ito ginawa. Siguro wala pang 20 minutes and ganito na kaganda yung hair mo. Lapit lang ako ng slide. Ayan, nag-double chin ako mga bitch. Nakita ko lang yung hair ko. Ayan. So this is my hair and grabe, sobrang ganda niya. Ang lakas baka ano, grabe. Ah, ganda! Super nice. Super nice talaga. Ayan. Kung makikita niyo. Wala pang 20 minutes and ganito na kaganda yung hair niya. Alam mo yung aurang-aura ka na. As in, pwede, alam mo yung pwede siyang pang mga beach waves lang, yung ganon. As in, sobrang ganda talaga. Pag may mga occasion kayong pupuntahan, maganda na siyang gamitin. So, ayan na nga. Super nice. Kaya lang, syempre, meron din itong mga disadvantages itong automatic hair curler nito. Unang-una, wala siyang yung sa temperature niya, hindi mo siya makakontrol kung gaano na siya kainit as in. Kaya nung pagdating, kung mapansin nyo dito sa kanan, 3 beses ko siyang pinartition kasi nga hindi pa siya ganun kainit. And pagdating dito, as in nagmamadali na ako, dalawang hati na lang siya. And ang bilis na niya na makulat kasi nga sobrang init na niya. Kung nakita niyo naman guys, napadikit lang yung kamay ko, grabe, sobrang init ka na. Ganun pala siya kainit. Kaya ayun, ingat-ingat din yun. Huwag yung kagaya ko, diba? And ito nga. So meron lang ako na ano sa kanya, parang nung ginagamit ko siya, parang medyo nag-aamoy sunog siya. And natatakot din ako mamaya baka biglang sumabog or what, pero hindi naman siya sumabog. So this is my second time. Actually, na-try ko na to nung una kasi nga, syempre, ayoko namang mag-demo sa inyo na hindi ko alam kung paano ko gamitin. Kasi pinag-aralan ko muna siyang gamitin and finally, super nice. Ipapaalala ko lang, kapag nasa kanan kayo, ito yung kukulot niya yung kanan, ito yung pipindutin nyo, and kapag dito naman sa kaliwa, ito namang kanan. So, baliktad. Pag nasa kanan, kaliwa. Pag nasa kaliwa, yung kanan. So, yun lang yung ma-share ko sa inyo and super nice talaga. Super worth it. 274 lang. Itong automatic hair curler, iba't iba yung mga price sa Shopee and ilalagay ko na lang sa description box down below kung saan ko siya nabili itong item na to. Yun lang guys, and here you go again and thank you again for watching my video. See you again in my next video. Bye!